Good morning mga kaatian Bicolana. For today's video, kakain at mag-aalmusal po tayo ng pansit bato. Ayan, simpleng luto ng pansit bato. At meron tayo ditong kape at saging na saba. Ayan, isa lang at nakakabusog naman masyado yan. Ayan guys, let's eat at mag-almusal na tayo. Ayan guys, mag-aalmusal na naman tayo at ito ang ating mga pagkain. Meron tayong pansit bato, saging na saba, at meron tayong kape at tubig. Tara guys, kain na po tayo. It's 8 o'clock in the morning guys. Binili ko lang ito sa labas. Hindi ako nagluto ngayon. Ang ganitong kadami is 15 pesos. Sapat na para sa akin. Pero pag medyo malakas kang kumain, kulang ang ganitong serving sa 15 pesos. Pwede mo naman padagdagan, gawin mong 20. Kung bitin ka sa 15. Mainit pa ang saging. Mm. Harap ng kape, ang init sa sikmura. Tamis ng saba. Shout out sa ating team dyan. Team original, shout out. Shout out Kuya RJP, Ate Ann Colorado, Ate Pearly, Sis Blend, Sis Jonah, shout out. And of course, si Kuya Wendy. Shout out, shout out. At sa lahat po na lagi nagsusupport, yung mga hindi nagko-comment pero nanonood ng aking video, maraming salamat po sa inyong lahat. God bless more po sa inyong lahat guys. Thank you po.
at sa aking mga members na walang sawang nagsusupport sa akin sa pagiging member. Thank you so much po sa inyo. Salamat po sa pag-share ng inyong blessing lagi sa aking channel. Big help po sa ating channel, guys. Thank you po. Malapit na tayong maubos, oh. Pero, busog na ako. Nakakabusog din kasi ang pansit kasi carbohydrates din ito. Kaya tama lang man din ang serving nila para sa isang tao. Kasi mabusog ka na din sa 15 pesos. Depende na lang kung talagang malakas ng kumain. Yan, ubos na. Ating pansit ba to? At last, sa ating sakba. Sarap. Thank you guys for watching. God bless everyone, and don't forget to subscribe and hit the notification bell and likes, comment na din po para for my next video, ma-shoutout ko po ang inyong mga comment. Ayan. Salamat, Lord. Thank you guys for watching. God bless everyone and keep safe. Love lots.